Welcome to the Mini Fincher channel. Please subscribe, like, share, and comment below, guys. Magandang umaga mga Finchers. Para sa mga nag-aalaga na ng mga ibon, marahil ay alam nyo na naman ito. Pero para doon sa mga newbies natin ng mga viewers, ipapaliwanag lang natin kung ano nga ba ang mga kaibahan ng mga juvenile at saka mature na finches. Isa pa sa pag-uusapan natin ay kung alin ang mas okay na bilhin. So pagkatapos ng intro, simulan muna natin sa pagtalakay kung ano ang differences ng mga juvies at saka mature na finches. Ang mga juvenile birds o yung mga tinatawag din na juvies ay yung mga ibon na medyo may pagkabata pa. Ito ay isa sa mga growth stages ng mga hayop o kahit sa mga tao na rin. Sa case sa mga ibon, particularly sa mga finches, ang mga ito ay nagsisimulang mag-develop as eggs at kapag napisa na ay tinatawag na silang hatchlings. Makalipas ang ilang linggo ay magsisimula na silang dumilak at tubuan ng mga balahibo habang nasa pugad at masasabing nasa nestling stage na sila. Ilang linggo lang ay lalabas na mga inakay na ito sa kanilang mga pugad at dito na sila matututong lumipad at saka kumain mag-isa. Pwede na silang tawagin mga fledglings sa stage na yan kung saan tumutubo na yung kanilang mga flight feathers pero kailangan pa rin nilang kanilang mga magulang para mabuhay. Depende na rin sa uri ng mga finches ang development ng mga inakay kasi may mga ibang mga finches na mabilis lumaki at mag-mature. Pero meron din naman mga ibang mga mas mahabang panahon ang kailangan bago sila umabot sa pagiging juvenile. Ngayon, para malaman nyo kung alin ang mga juvies, ito ang ilan sa mga indikasyon na pwede nyo tingnan para ma-identify nyo sila sa pamamagitan ng pag-obserba at saka pagtingin sa kanilang itsura. Kadalasan, ang mga tuka ng mga juvies ay hindi pa gaano matingkad o hindi pa lumalabas ang tunay na kulay. Halimbawa na lang sa mga zebra finches, mapapansin nyo na ang mga tuka nila ay medyo may itim-itim pa, kaya may pagkapusaw pa na orange. Minsan nga nagmumukha pang malaki ang tuka nila dahil medyo maliit pa tingnan ng kanilang ulo dahil hindi pa nagmumolt at lumalabas ang kumpleto nilang balahibo sa kanilang mga ulo. Mapapansin nyo din na ang kanilang mga flight feathers ay hindi pa gaano mahaba. Kumbaga, medyo put-put pa ang mga dulo kaya minsan hindi pa rin sila gaano makalipad ng mataas at saka maayos. Sa ibang types ng mga finches, makikita nyo rin ang kanilang mga mata na parang medyo malalaki at nakaluwa pa. Pero huwag naman kayo mag-alala dahil magno-normal rin naman yan habang umiidad na sila. Sa kulay naman, makikita nyo na ang balahibo nila ay hindi pa gaanong madiin ang pagkatingkad ng kulay. Parang medyo kalat-kalat at saka buwag-hag rin yung mga feathers nila pagka nasa ganyang age pa. Isang magandang example dito yung mga juvies ng gold yan. Dahil sa stage na ito, hindi nyo pa makikita yung makulay na balahibo ng mga ibon na to at medyo grayish o light yellow lang na kulay ang makikita nyo sa buong katawan nila. Kaya nga, hindi pa nyo masyado ma-appreciate ang ganda ng mga ibon na to kapag medyo bata pa sila. Sa ibang mga finches din, hindi pa minsan distinct yung mga markings ng balahibo nila gaya ng mga tuldok-tuldok sa star finches o yung mga markings sa mga DFT sa kanilang mga flanks. Kung babase naman kayo sa behavior ng mga juvies, makikita nyo sila kadalasan na humihingi pa ng pagkain sa kanilang mga magulang o kaya na may nasa feeding bowl nga pero tila hindi pa sila sigurado kung paano at saka kung ano yung tutukain. Kung marunong na sila kumain pero kasama pa rin nila yung mga magulang sa kulungan, yung mga juvies ay makikita nyo pa rin sumusunod-sunod sa kanilang mga magulang. Siyempre, sa size, may kaliitin din sila kumpara doon sa mga mature na finches. Ang matured stage ay ang pinakahuling stage sa growth ng mga finches. Ito yung tinatawag na adulthood ng mga ibon kung kailan handang-handa na sila sa breeding. Kung tutusin ay pwede naman mag-breed ang mga hindi pa matured na ibon o yung mga nasa sub-adult stage pa lang. Ngunit dyan nalalabas yung inexperience at saka immaturity ng mga ibon kaya minsan hindi nila alam ang gagawin nila sa kanilang mga itlog o kaya mga inakay. Kapag matured na rin ang ibon, makikita nyo na ang tunay na matingkad na kulay ng kanilang mga plumage. Mapapansin nyo na parang napakalinis at saka slick nila tingnan dahil sila ay dumaan na sa molting o yung pagpapalit ng mga balahibo nila. Sa ibang mga uri ng finches, halatang halata na ang gender ng mga ibon hindi lang sa pamamagitan ng pagtingin sa kanilang mga kulay kundi pati sa tindig at saka tigas ng mga finches na yan. Sa behavior naman, bagamat makikita na sa pag-uugali ng mga juvies minsan kung sila ay lalaki o babae,
Pero kapag nasa maturity ng mga finches, talagang kitang-kita na sa kilos nila ang kanilang mga gender. Mas madalas na rin kumanta at saka sumayo yung mga kap dahil papunta na sila doon sa peak ng kanilang sexual maturity. Handang-handa na rin sila sa pagbe-breed at alam na nila kung paano magpalaki ng kanilang mga inakay dahil na rin siguro sa instinct. Depende rin sa type ng mga finches kung gaano kabilis o katagal sila magmamature. At kapag dumating na sila sa mga last years ng kanilang maturity o yung life expectancy, unti-unti na rin hihina ang pagpuproduce nila ng itlog at magsisimula na rin mawala ang tingkad ng kanilang mga balahibo, unti-unti na rin magiging less active. Isa sa madalas na argumento sa pagpili ng bibili na ibon ay kung mas mabuti bang bumili ng juvies o yung mga medyo matured na ibon. Siyempre, kung kukuha kayo ng ibon na alagaan, iwasan nyo na lang din na bumili ng mga sobrang matured na finches. Bukod kasi sa baka hindi na rin masyado magtagal ang buhay nila, hindi na rin sila maaasahan masyado maglabas ng magandang quality ng mga inakay. Kaya kung matured na ibon ang gusto nyo, piliin nyo yung mga nasa 8 months pa lang to 1 year old para ma-maximize nyo rin sila. Anyway, may mga pros at cons naman ng parehong pagkuha sa juvies at saka sa matured, kaya subukan natin isa-isahin yan. Paalala lang na case-to-case basis pa rin ito sa iba't ibang uri ng mga finches. Umpisahan muna natin sa mga juvies. Una, kapag juvies ang kinuha nyo, may chance na hindi pa talaga matutukoy ang gender ng ibon, mapa-monomorphic man yan o dimorphic. Kaya pwedeng hindi good pair yung mabili nyo dahil baka puro lalaki o kaya naman puro babae. Pero sa mga zebra finches, medyo madali na malaman ang gender kahit medyo bata pa dahil mabilis sila mag-mature at saka makikita nyo na kahit pa paano yung mga markings na indication ng kanilang gender. Ngunit sa mga ibang mga finches, kagaya mga DFT, Shaftail, Owl Star, at lalong-lalo na sa mga Goldjans, ang mga markings at saka kulay ng balahibo nila na maaari yung gamiting basihan ng kanilang gender ay hindi pa lumalabas. Kung kaya medyo may kahirapan pa talaga matukoy kung sila ay lalaki o babae. Unless na lang kung nagpapakita na ng behavior ng panliligaw yung mga lalaki, gaya ng pagsayaw at saka pagkanta na minsan ginagawa na rin naman ng mga juvies. Pangalawa, mga juvies ay dadaan pa sa molting stage kung saan magpapalit sila ng balahibo from juvies to maturity. Sa ibang mga finches, halos hindi naman issue to. Ngunit para doon sa mga masisela ng mga finches, kaya ng mga Goldjans at saka mga parrot finches, napakataas ng risk na ito sa kanila. Ang pagmumold kasi ay very stressful sa kanila at malaki ang epekto sa resistensya at kondisyon ng mga ibon. Kaya para doon sa mga finches na hindi masyado matitibay pa, maaari nila ikamatay ang stage na yan. Sa mga Goldjan din, maliban sa kulay ng katawan na green, yellow, blue o silver, pwedeng hindi nyo pa matutukoy kung ano magiging kulay na lalabas sa kanilang mga ulo at saka dibdib. Kaya dapat ko rin i-consider ang bagay na yan kung bibili kayo ng mga juvies. Pangatlo, isa sa advantages ng pagkuha ng juvies ay makikita mo yung kanilang growth. Yung iba nga kumukuha pa ng mga inakay o nestling para lang i-hand feed at saka mapaamo. Warning lang sa mga may balak mag-hand feed at pag-train ng mga finches na hindi sila katulad ng mga lovebirds, conures, parrots na pwedeng pakawalan sa labas at i-free flight kapag na-train na tapos babalik kapag tinawag. Sa mga finches, pwede nyo rin naman silang pakawalan sa loob ng kwarto o aviary at mapapalapit nyo o mapapatukan nyo sa inyong mga kamay. Pero kung ilalabas nyo sila sa isang malaking open space, sobrang laki ng chance na lilipad na ito at hindi na babalik. Kapag juvies rin ang binili nyo, makakasiguro kayo na bata pa talaga ang ibon na nabili nyo at hindi pa nagamit o nalaspag sa pag-breed. Ang apat, dahil medyo bata pa nga ang mga ibon na to, medyo mag-aantay pa kayo ng konting panahon bago nyo sila mag-breed dahil ang suggested talaga na age ng ibon para simulang ipag-mate ay kapag sa mga tumungtong na sila sa mga 8 or 9 months pataas. Kagaya nga sabi ko kanina, pwede naman talagang isalang kaagad ng mga juvies. Makakapangitlog pa rin naman ang mga ito kahit nasa 5 or 6 months pa lang. Yun nga lang, may chance talaga na hindi pa sila masyadong marunong magpalaki ng inakay. Diyan nangyayari yung minsan na hinuhulog o inaabandona nila yung itlog o yung mga inakay nila. At huling-huli, isa pang kagandahan ng pag-acquire ng juvies ay ang presyo. Natural na may kamurahan ng presyo ng mga young birds dahil may mga risk na involved sa kanila kagaya ng pagiging ungendered pa nila at saka prone pa sila sa mga sakit lalong-lalo na kapag nag-molt na dahil hindi pa nga ganong matibay ang kanilang mga pangatawan.
Madako naman tayo sa mga matured na finches. So, halos mga kabaliktaran lang naman ito ng mga nabanggit ko kanina tungkol sa mga juvies. Una, kapag matured na, halos nakakasiguro na kayo sa mga gender ng mga ipon nyo. Kung hindi makikita sa kulay ng mga balahibo, ay makikita nyo na ito sa kanilang pag-uugali gaya ng pagkanta at saka pamamarako ng mga cup. Nakalusot na rin ito sa molting stage. At this time, nakumpleto na nila marahil yung pagpapalit ng mga balahibo na isa sa mga critical stage sa pagmamature ng mga finches. Ibig sabihin, medyo matibay-tibay na yung mga ipon na to. Dadaan pa rin naman ulit yan sa molting sa susunod na taon, ngunit hindi na ganong kalaki ang risk kumpara do sa unang molting. Pangatlo, pwede na sila kagad isalang o ikondisyon o simulang i-breed. Hindi na kayo ganong maiinip sa pag-aantay dahil kapag matured na yung ibon, minsan after 2 weeks mula pagparisin sila, nagsisimula na rin sila mangitlog. At saka kapag nangitlog na sila, handa na sila at alam na nila ang gagawin. Yun nga lang, sa case ng mga ibang mga fancy finches, minsan kailangan nyo pa rin talagang ipa-foster yung mga itlog nila sa mga society finches. At syempre, kapag may edad at ready na to breed o kaya proven na yung makukuha nyo, aasahan nyo na medyo mas mahal na talaga ang presyo ng mga yan. Ayan, so hopefully, mas naintindihan nyo na yung mga kaibahan ng juvies at saka matured na finches at makatulong sa pagdidesisyon nyo kung ano ang age na gusto nyong bilhin. Kung tutusin naman, pareho naman pwedeng i-consider yan dahil sinabi ko nga may kanya-kanyang advantages at saka disadvantages ang bawat klase. Nasa sa inyo na rin talaga kung ano sa tingin nyo yung mas gusto nyo. Kung nagugustuhan nyo yung ating mga kwentuhan at saka may natututunan kayo sa aking mga vlogs, please subscribe, like, share, at saka comment na rin. Hit the notification bell na rin para updated kayo sa mga bagong uploads ko na videos. Pero bago tayo magtapos, gusto ko nga lang pala mag-shoutout kay Sir Glenn Mayor at saka kay Ma'am Grace Gonzalez ng Albay Bicol. Hanggang dito na lang muli at kita-kits na lang tayo ulit sa susunod na episode.